Rina, bakit? Mama, ang sakit. Ha? Ano masakit? Ang sakit po ng tiyan ko. Ano ka mo? Aray, Mama, ang sakit ng tiyan ko. Diyos ko! Cyrus! Cyrus! Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involved ka dito. Please, pumayag ka na. Hindi naman sa ayaw ko. Pero Rina, sigurado ka ba dyan sa gusto mo? Di ba dati ko pa naman sinasabi sa'yo na gusto kong i-celebrate natin yung bawat milestone ng baby natin. Iniisip ko lang, baka mahirapan ka. Siyempre, kung papakain ka kapag 1 month old na yung baby natin, baka mapagod ka. Ikaw lang yung iniisip ko. Hindi, kaya ko. Tsaka maliit na salo-salo lang naman eh. Yung mga ka-close lang natin yung iimbitahan natin. Okay, sige. Tutulungan din kita dyan kung sakali para hindi ka mahirapan. Salamat, Cyrus. Love you. I love you too. Hala, sumipa si baby. Bilis, akin na yung kamay mo. Sabihin mo ulit, love you too. Love you too. Ay, sumipa ulit. Oo nga, ang lakas ng sipa. Sobrang blessed natin, no? Oo nga naman. Kasi imagine, 1 taon pa lang tayong kasal pero biniyayaan agad tayo ng baby. Yung ibang mag-asawa, inaabot ng taon, diba? 5, 6, 7 taon bago magkaanak. Yung iba nga, hindi talaga nabibiyayaan. Kaya sobrang thankful ako kasi biniyayaan agad tayo ng baby. Oo nga. Nung sinabi mo nga sa akin buntis ka, para akong baliw sa tuwa. Pareho natin pangarap to, no? Naalala mo noon? Nung mag-boyfriend-girlfriend pa lang tayo? Pinag-uusapan natin na bubuo tayo ng isang masayang pamilya. Kahit hindi mayaman, basta masaya tayong lahat. May kulang pa dun sa sinabi mo. Ha? Anong kulang? Di ba ang pangarap natin magkaroon ng masaya at malaking pamilya? Anong malaki? Okay na muna tong isa, no? Hindi pa nga lumalabas yung baby natin. Yung kasunod agad yung iniisip mo. Mas masaya kasi kung mas marami tayong magiging anak. Hoy, Cyrus! Hindi madali magbuntis, ha? Papayag ako maraming anak, pero ikaw ang magbubuntis. Ano yun? May pangalan na ba kayong naisip ng asawa mo? Angel po. Aba, napakagandang pangalan. Pakiramdam po kasi talaga namin ni Cyrus. Ito yung pinakamalaking blessing sa amin. Si Baby Angel yung bigay sa amin ng langit, kaya Angel po yung naisip namin pangalan. Kaya Rina, mag-ingat ka ha. Halos 2 buwan na lang, due date mo na. Opo, Mama. Salamat din po dito sa mga prutas na dala niyo po, ha. Miss na kasi kita, anak. Kaya ito, binisita kita. Miss na miss ko na rin po kayo, Ma. Pero teka, itutuloy mo ba yung plano mo maghanda? Opo. Ay, naku Rina, pag-isipan mo muna ha. Hindi naman sa kumukontra ako, pero hindi ba magastos kung buwan-buwan kayo maghahanda? Maliit na handaan lang naman po yun, Ma. Hindi naman po handaan talaga na maraming iimbitahan. Bakit ba kasi naisipan mo yan ha? Gusto ko lang pong i-celebrate yung pagdating sa buhay namin ni Angel. Ang alam ko kasi birthday celebration, taon-taon. Hindi yung buwan-buwan. Halimbawa po, February 14 ko ipapanganak si Angel. Every 14th of the month, magpapadinner po kami ni Cyrus. Hanggang sa makaabot lang po ng 1-year-old. Gusto ko lang pong i-document yung mga unang buwan ng anak ko. Para paglaki ni Angel, meron siyang makikita mga pictures. Para makita niya kung gaano tayo kasaya na dumating siya sa buhay natin. Oh, sige. Basta tutulungan kita sa paghahanda ng celebration na plano mo, ha? Salamat po. Teka, huhugasan ko muna yung mga dala kong mansanas para makain mo na. Aray!
O Rina, bakit? Mama, ang sakit. Ha? Ano masakit? Ang sakit po ng tiyan ko. Ano ka mo? Aray, mama, ang sakit ng tiyan ko. Diyos ko! Cyrus! Cyrus! Doc, kumusta na po yung asawa ko? Okay naman po. Safe naman po yung pasyente, tsaka yung baby. Ano pong nangyari? Nagkaroon po ng premature contractions. Sa madaling sabi po, kahit 7 months pa lang siyang nagbubuntis, akala ng katawan ng misis nyo, panahon na para mag-labor. Pero huwag po kayong mag-alala. Safe naman po yung misis niyo. Doc, yung baby ko po. Safe naman po yung baby nyo according sa assessment namin. Pero ilalagay po namin kayo sa complete bed rest para po maiwasan natin maulit yung nangyari. Dito ako sa ospital magbe-bed rest. Baka pwedeng pakiusapan natin yung doktor. Baka pwedeng sa bahay na lang ako mag-bed rest. Panigurado malaki yung gagastusin natin dito eh. Mas magandang dito ka na lang muna. Para may mga nurse at doktor na mag-aalaga sa'yo. Iniisip ko lang naman yung gagastusin natin. Tumawag na ako. Sasagutin daw ng insurance yung gastos, kaya wala tayong babayaran. Ay, Diyos ko po, salamat po. Kaya i-relax mo na lang yung sarili mo, ha? Okay lang ba talaga si Baby Angel? Oo. Okay yung baby natin dyan sa tiyan mo. Paano kung hindi? Rina, hindi makakatulong sa'yo kung mag-aalala ka ng ganyan. Di ba sabi ng doktor, safe si baby. Huwag ka na masyado mag-isip. Makakasama sa'yo yung stress. Kaya baby angel, makinig ka sa amin ng mami mo ha. Huwag masyadong excited ha. Diyan ka muna sa mami mo. Na-excite yata dun sa plano niyong buwan ng celebration kaya gusto na kagad lumabas. Mama naman. Salamat po mama. Cyrus, huwag ka magpasalamat. Responsibilidad kong alagaan yung anak ko. Aayusin ko lang po yung mga papeles sa insurance company. Dadaan din po ako ng sandali sa trabaho. Magpapaalam lang po ako kung pwede mag-leave muna ako. Pagkatapos po babalik agad ako dito. Nako, okay lang na ako na muna magbantay sa anak ko. Huwag mo madaliin yung sarili mo, ha? Salamat po. O, sige na, baka abutan ka pa ng traffic. Ingat ka. Mama, totoo pala yung kasabihan, no? Anong kasabihan? Yung kapag nagbubuntis at nanganganak ang isang nanay, isang paan niya yung nakabaon na sa hukay. Rina, anak, huwag kung ano-ano iniisip mo, ha? Hindi po. Okay lang po ako. Naisip ko lang yung sakripisyo na kailangan kong gawin tsaka yung mga kailangan kong kaharapin para sa baby ko. Ganyan tayong mga nanay. Lahat handa nating gawin para sa mga anak natin. Salamat po, Mama, ha? Pero sa totoo lang po, Mama, ngayon ko lang po unti-unting naiintindihan yung pagiging isang nanay. Huwag kang mag-alala, anak. Nandito lang ako palagi. Tutulungan kita. Baby Angel, narinig mo ba yun? Nandito lang palagi si Lola. Lagi kaming nandito para sa'yo. I love you, anak. Gusto mo pa bang ituloy yung monthly celebration natin para kay Baby Angel? Oo naman, bakit? Wala. Pero kasi Cyrus, Ituloy na natin. Para sa'yo, tsaka para sa baby natin. Gagawin natin yan, ha? salamat. Bakit bigla mong naisip yan? Kasi ito, na-bedrest ako dito sa ospital. Siyempre, na-stress kayo ni Mama. Ayoko namang dagdagan pa yung stress niyo nang dahil sa akin. Huwag mong isipin yun. Tsaka maganda rin na i-celebrate natin yung pagdating sa atin ni Angel. Oo, hindi niya matatandaan na nag-celebrate tayo pero kapag malaki na yung anak natin, ipapakita natin sa kanya yung mga pictures ng celebration.
Tsaka, ipapanood din natin sa kanya yung video. Kaya ituloy na natin yon. Pero ngayon, yung sarili mo muna yung isipin mo, okay? Oh, bakit umiiyak yung baby ko? Bakit? Bakit umiiyak yung magandang bata na yan? Akin na nga. Ako muna magkakarga. Hindi, magpahinga ka. Ako na muna bahala sa anak natin, ha? Makinig ka sa asawa mo, Rina. Ilang oras ka ring nag-labor, kaya sige na, magpahinga ka na. Di ba, baby angel? Dapat magpahinga si mommy. Oh anak, bakit ka umiiyak? Wala po. Eh bakit nga, may masakit ba sa'yo? Wala po. Masaya lang po ako. Kasi ito, nanay na ako. Hindi ba ako nakinig sa inyo noon? Simula nang mabedress ako, sinabi niyo sa akin wag ako mag-alala. Pero 2 buwan po ako nag-alala. Natatakot ako para sa anak ko. Baka kung anong mangyari sa kanya. Pero tingnan mo, ayan na si Angel, oh. Malusog. Oo nga po eh. Kaya laking pasalamat ko po sa Diyos. Kasi biniyayaan niya ako na malusog na baby girl. Sabi ko naman sa'yo, hindi mo kailangan mag-alala. Hindi tayo pababayaan ng Diyos. Lagot ka, baby angel. Pinag-alala mo pa si mommy mo, Pinaiyak mo. Cyrus! Huwag mong ganyan, naiintindihan ka na niyan. Biro lang, baby. Salamat, Salamat saan? Salamat kasi tinupad mo yung pangarap nating magkapamilya. Pero alam mo, Cyrus, hanggang ngayon, hindi pa rin ako makapaniwala na, ayan na, mami na ako. Ang laking blessing talaga ng angel sa buhay natin. Pero aaminin ko, may halong takot yung nararamdaman ko. Oh, bakit naman? Siyempre, first time mami ako. Tanggap ko sa sarili kong marami akong hindi alam. Pero for sure, mas marami pa akong hindi alam. Ayan ka na naman eh. Nag-worry ka na naman. Hayaan mo na. Nag-aalala lang naman ako para sa baby natin eh. Tsaka, parte naman ng trabaho ng pagiging isang mami to. Trabaho namin mag-alala para sa mga anak namin. Oh, ako na. Gutom ba yung baby ko? Huwag nang umiyak. Kakargahin ka na ni daddy. Eh sino-sino ba yung pupunta sa celebration, ha? Tayo-tayo lang po. Mami at daddy ni Cyrus, tapos si Ate Mirna. Kuya Bert, isasama din nila yung 2 pang apo nyo. At saka si Ate Mirna, magdadala daw po ng cake. Sige, sa 1 linggo, magluto na lang tayo ng konting spaghetti tsaka 1 putahing ulam, ha? Ako nang mamamalengke. Sasama po ako, ma. Hindi na, kakapanganak mo pa lang. Baka mabinat ka, dito ka na lang. Samahan mo lang si Cyrus sa pag-aalaga sa baby mo. Pero mama, nakakahiya naman po sa inyo. Ako yung nakaisip na maghanda tapos kayo po yung mag-aasikaso. Okay lang yun sa akin. Wala rin naman akong ginagawa. Hayaan mo na ako. Gusto ko rin naman maging abala para sa apo ko. Oh, kanina pa iyak ng iyak si baby angel Oo nga eh, iyak nang iyak eh. Ayaw namang dumidi. hindi kaya kinabag? Hindi ko nga alam eh. Tsaka, tinawagan ko na si mama papunta na daw. Tinawagan ko na kasi hindi ko na talaga alam yung gagawin eh. Baka hindi pa sanay matulog sa gabi si Angel. Di ba ganun daw yun? Pwede. Ano kayong problema? Bakit iyak na iyak si Angel? Baby, tahan na. Medyo baka tinutopak lang yan. Huwag ka masyadong mag-alala. Baby, Diyos ko po. Parang nagkukulay asul yung anak ko. Ano? Patingin? Tingnan mo.
Ilapit mo dito sa ilaw. Parang nagkukulay blue si Angel. Rina, dalhin agad natin sa ospital. Diyos ko, yung anak ko. Diyos ko. Based po dun sa lab exams na ginawa namin, hindi po normal yung pagsara at pagbukas ng daluyan ng dugo sa puso ng anak ninyo. Ano po? May pattern po kasi sa pagtibok ang puso ng tao. Sa case po ng anak ninyo, hindi po sumusunod yung puso niya sa normal na pattern ng pagtibok. Ano? Dala po yun ng hindi normal na pagsara at pagbukas ng daluyan ng dugo sa puso niya. Bakit po nagkaganon yung anak ko? Isa po sa nakikita ko, nasa tiyan niyo pa lang yung bata. Posibleng hindi naging normal yung pagkabuo sa puso ng bata. Diyos ko. Kailangan po natin siyang obserbahan dito sa ospital. Kung kakayanin po, pwede naman pong idaan lang sa gamot. Pero kung hindi po makukuha sa gamot, kailangan po natin siyang operahan. Diyos ko. Kasalanan ko ba? Ano? Kasalanan ko ba kaya nagkaganyan si Angel? Rina, hindi. Huwag mo isipin yan, ha? Kasi, di ba dati dinugo ako habang pinagbubuntis ko siya? Di ba dati kailangan kong mag-bed rest? Ayun ba yung naging epekto nun? Rina, tama na. Hindi naging normal yung puso ng anak ko nang dahil sa akin. Rina, hindi. Huwag mo isipin yan, ha? Wala kang kasalanan. Ang bata pa nung anak natin. Baby pa yan. Ana, ha? Magiging maayos din ang lahat. Di ba sabi ng doktor, susubukang idaan sa gamot, ha? Kaya huwag kang mag-alala. Magtiwala na lang tayo sa Diyos. Hindi niya pababayaan yung angel natin, ha? Hindi ko alam. Gulong-gulo na yung isip ko. Good morning po. Ako po si Nurse Kate. Good morning. Mag-isa lang po kayo? Kasama ko yung asawa ko. May pinuntahan lang sandali. Kukunin ko lang po si baby Ha? Kukunin ko lang po para ma-check up ng doktor. Kadadaan lang ni Doc Gonzales kanina eh. Opo. Ni-repair po kasi ni Doc Gonzales kay Doc Lim yung anak nyo para po ma-clear kung pwede nang i-discharge. Titignan kung pwede na po kayong umuwi. At talaga? Opo, kaya kailangan po munang kunin si baby. Sige, halika. Pumunta na tayo. Ay ma'am, dito na lang po kayo. Against po sa hospital policy na maiwan yung room ng walang nagbabantay. Ganun ba? Opo, Oo, sige. Ano nga ulit pangalan mo? Nurse Kate po. Salamat, Nurse Kate. Ano? Nakausap mo na ba si Nurse Kate? Sabi ng mga nurse, wala daw nurse Kate sa kanila. Ano? Kanina kinuha niya yung anak natin eh. Sabi niya ipapaklear daw kay Dr. Lim yung anak natin para daw makalabas na tayo ng ospital. Meron daw Doc Lim dito sa ospital pero out of town ngayon. Tsaka nephrologist daw yun. Hindi daw yun nag-specialize sa mga bata. Ano? Nasaan yung anak natin? Tinatawagan na nila si Dr. Gonzales para pumunta na raw dito. Ano bang nangyari, ha? Umalis po sandali si Cyrus eh. Kami lang po ni Baby Angel yung naiwan dito sa room.
Tapos may pumasok na babaeng nakaputing uniform na pang nurse. Sabi niya, si Nurse Kate daw siya. Tapos kukunin daw niya yung anak ko para i-check ng doktor. Sabi ko, sasamahan ko sila. Sabi nung Nurse Kate, hindi daw pwedeng walang maiwan dito sa kwarto. Sabi naman po ng mga nurse dito, wala daw silang kilalang Nurse Kate. Ay, Diyos ko. Nakita rin din po sa CCTV ng ospital na lumabas yung nurse. Dala yung anak namin. Diyos ko, mahabagin. Iniimbestigahan na po ng mga guard na nagpalusot doon sa gate na yun. Kinuha nila sa akin yung anak ko. Kinuha nila yung anak ko. Tahan na, anak. Tahan na. Tahan na. Nasaan na yung anak ko? Nasaan na yung anak ko? Nasaan na yung anak natin? Di na mahahanap din natin si Angel. Sorry, Cyrus. Sorry. Rina, makinig ka sa akin. Sorry. Sorry. Paulit-ulit ko lang sinasabi sa'yo. Rina, na wala kang kasalanan. Sorry. Naging pabaya ako. Kailangan natin magpakatatag parehas para kay Angel, ha? Kaya huwag mo na ulit sasabihin yan. Rina, wala kang kasalanan. Sorry. Sorry. Asa na si Rina? Andun po, nakatulog na. Mabuti naman kung ganun. Eh, ikaw, kumusta ka? Okay naman po. Hindi po ako susuko hanggang hindi ko nakikita yung anak ko. Papanagutin ko po yung kumuha sa anak namin. Eh, si Rina, kumusta? Hanggang ngayon, ma. Sinisisi niya pa rin yung sarili niya. Diyos ko. Eh, nasan na ba yung apo ko? Sigurado ka ba dyan sa gusto mo? Oo. Gagawin ko to para sa anak natin. Pwede naman nating i-cancel. May iintindihan naman nila kung sakaling hindi natin ituloy. Hindi. Ituloy natin. Bukas na yung first birthday ni Angel. Halos 1 taon na natin siyang hinahanap. Kaya ituloy natin. Pero, Rina, Ituloy natin. Sige na. Ituloy natin para kay Angel. Gusto ko po magpasalamat sa inyong lahat kasi pumunta po kayo dito sa first birthday party ni Angel. Gusto ko rin pong magpasalamat sa inyo. Kasi sa loob ng 1 taon, wala po kayong sawang tumutulong sa amin. Salamat po kasi hindi niyo po kami iniwan. 1 taon na po simula na mawala si Angel. Sa kasamaang palad, hanggang ngayon, hindi pa rin po namin siya nahahanap. Dati po, plano naming buwan-buwan i-celebrate yung first year ni Angel sa buhay namin. Kaya lang hindi yun natuloy. Ngayong araw po yung birthday niya. Itinuloy pa rin po namin yung birthday party kasi ito po yung pangarap namin para sa anak namin. Yung i-celebrate yung bawat milestone niya. Kaya ito, hanggang ngayon, nawawala yung anak namin. Rina. Okay lang ako. Kaya ko. Gabi-gabi po, inaalala ko kung kumusta na yung anak ko. Nakakadede ba siya ng maayos? Nakakatulog ba siya ng maayos?
Hinele ba siya? Ay, hindi kasi nakakatulog na mahimbing yan kapag hindi hinihili. Basta na lang po kasi kinuha sa amin yung anak ko. Hanggang ngayon, hindi namin alam kung nasan siya. Kaya minsan, kapag nakakita ako ng baby, tinatanong ko yung sarili ko. Posible kayang ito yung anak ko? Tinatanong ko rin yung sarili ko. Alam kaya nila na Angel yung pangalan ng anak ko? Alam kaya nilang may sakit yung anak ko? May sakit sa puso si Angel. May sakit sa puso yung anak ko. Alam kaya nila kung kailan yung totoong birthday niya? Alam kaya nila ngayon yung first birthday ng anak ko? Kaya Angel, anak, sorry ah. Sorry kasi hinayaan ni Mama na makuha ka nila. Rina, tama na. Sorry, anak. Sana nandito ka kasi ito, oh. Ipinaganda ka namin ng daddy at lola mo. Nandito rin yung mga tito o tita mo. Happy birthday, anak. Happy birthday, Angel. Happy birthday, Angel. Happy Sa'yong Happy alaala. Nais ko sanang sabihin sa'yo na mahal kita. Inaalay ko ang awiting ito sa'yo, aking anak. Na mahal kita. Inaalay ko ang awiting ito sa'yo, aking anak. Ang bawat isa sa atin ay may sariling opinyon at kuro-kuro sa anumang drama meron ang buhay. Sa TLC, The Drama Special Interactive, aming pakikinggan ang gustong sabihin ng inyong puso't isipan. TLC, The Drama Special Interactive. Involve ka dito. Always your number one SM radio station. Love Radio.